tomorrow is Valentines Day. And we're gonna make a chocolates for Upa. Yeah, DIY chocolate. DIY from Daiso. Daiso, baka naman. Baka naman. Pwede ka mo sponsor, daghan namig na budget o daghan namig na gawas na won-won ni mo. Yes. Okay, let's start with these ingredients with a quick montage. Okay guys, let's start with the chocolates. We've melted the chocolate already. Yes. And we will redo it. Am I right? Yep. Wait, the scissor is here. Hala! Hala ka! Oh. Mo. Gamay ra tong ikuan na nila. Gamay lang. They're very light. Gamay lang. Hala! Hindi gani mura ni igit. Oh. Testingan sana mo guys ha. Oh my god. Dili sa mi mag kuan-kuan. We are not professional, but we are Yes. doing our best. GYI. Pwedeng tilawan. Yummy. What is this flavor? Hershey's. Oh. Hershey's na. This is Ghana chocolate na So, ginelt. guys, ay lang gid mo pagbuot. So, bahala na ni si Batman. Circle. I will start with the hard Okay, one. circle ko. Okay, Wala, fine. na may tubig ka to. Oh my god, Wait, very tiny. Wait, Tiny hole. wait. It was a mistake. Oh my god. God is oh my. It's a day. I think this will make. But, tagal. Kabulan ang scissors. Ang tagal man. Oh. Professional naman. Wait, ano? Nalagyan ko ba ito? Ito na, okay na ito? Nahihirap ka ng gusto sa game. May cookies pala ito, hindi lumusot yung chocolate. Ala, paano maging circle to, te? Maging circle. Oh. Tanongin ko muna si Darna. Di nga ba to? Boom, boom, boom. Boom, boom, boom. Oh, kana. Garna! Ako ay isang model. Lucky sa imi. Wait, tingnan mo. Okay, magsastart na ako ha. Sige, mag-decorate ka na dyan. Tak. I-receive ka na din ba ng flowers at elephants ate? Uy, wala ba ka naman? Para mga boyfriend. Ano to? Oh yeah, Ayan. what's this? Di ba ay manhimay? Bukan na eh. Parang itlog na nabugok. Uy, bukan na eh. Bukod mo ka. Please, parang kidlat. Uy, bilisan natin. Dumating boss natin. Yun yan. Sabihin pa overtime kayo ha. Patay tayo dyan. Oops! Oh, sorry ma'am. Hindi na ako maglalagay ng cookies kasi I have a lot of cookies in here. Ano ba ba? Ay, me as you want. Oh, chop. Surprise mo to bukas. Yes. Pagkatapos sa surprise ha. Alam ko na! Ang mo talaga maniki. Uy, bakit naman kakain kayo? Katulagay ko yung madumi. Pang ano? Hindi kami kakain. Tulog agad. Oh, Tulog agad raisins, guys. Kain ng candy. Ew! Kumakain ka ng raisins, te? No, I hate it. Really? I don't like it. Saan pa yan? No. Uy, bilisan mo naman dyan. Super with love naman yan. Ito, Ito, walang love life. Wala akong love life dito. So, kettlebells. Tapos, Hands ko eh. what's next? Red. I think. It's a pink. Strawberry. Oh, minimalist. Pero ang daming giring-giring. Ano na yun? Red. Tapos na ako. So, Wala ka pa. let's just, ano to? Papaanoin natin to? Ano? Ano? Saan eh? Tingnan ko ang buting mo diya. Uy! Gutay, alam mo. Saan eh? Kani? Lagyan ko na lang kaya ni... Hindi ko nga alam. Sabi ko sa'yo. Parat lagi. Ha? Kasi magic sarap na. Naambot lang. Gago, magkatu. Ay, kanya di ay chocolate. Ooh, mint. Hala, nice. Sige mo. Ouch. Oh. Napaka-hurt ng feelings. Oh. May nagnakti. Minumulto ka? Ang dami kong naririnig. Hindi mo ba naririnig? Hindi. Parang. Should we put this in the refrigerator or the freezer?
Paano ba natin to papatuyuin? Ate Kian? Saan ka na po? Ito, terno. 2,000 years later. Wow, there's 2 eggs. That's my white! Wow, ka-perfect.